over. Hindi naman late. Hindi pwede tayong maglalakad dito. Kapag desisyon na kami, si mamiss ko ang Hello! What's up? Mga higala! Good morning, mga kahigala. Kagigising ko pa lang mga kahigala nang wala na ang mood ko. Oh Kasi my God. yung bahay namin at bahay ng sa kabila ba, nagdikit lang mga kahigala. Ang kusina nila at kwarto namin is nagdikit lang din mga kahigala. Ang aga magluto mga kahigala, alas 6 sa buntag. Tapos yung gusto mo kang patulog ba, bigla ka lang nagising kasi nga nakaamoy ka ng hindi maganda ba kasi nagluluto. Tapos ang ingay, bagsak yung mga gamit. Kailan ba ito matapos mga kahigala? Kailan pa ba kami makalipat dito? Anyway, mga kahigala, magkape na tayo. Oh, kasi nga, second day ko ngayon sa work. So yun mga kahigala, pasensya na kung may mga buta sa aking mga mata. Ganito ang mukha ko mga kahigala pag bagong gising. Si Banana is nagpiyong-piyong pa ang mata pero napsad muna na. Ay, galit na din. May kape na. Ibigay ko na to kay Banana, mga kahigala. Good morning, mga kahigala. Oh, hello. Nakabihis na ako mga kahigala. Naka-pink tayo ngayon, no? Hindi tayo naka-black. Siguro bukas is maka-black ako mga kahigala. As in favorite ko talaga ang black. Pero ang pants ko is black. Kain ako ng cornflakes ngayon mga kahigala kasi kahapon is nagkurog ako sa kagutom kasi hindi ako kumain ng breakfast. Alam ko today is mas marami akong trabaho not like kahapon. Ito na, kain tayo mga kahigala. Yeah. Si Banana is hindi siya kumakain talaga ng breakfast. Magbaktas kami ngayon mga kahigala padulong sa kabuuan namin kasi yung sasakyan is nagpa-change siya ng oil. So mamaya pa yun kukunin namin. Palabas na kami sa bahay mga kahigalaan. Nag-iilis ako ng short mga kahigala kasi parang nagpangbahay lang ba. Sobrang init mga kahigala sa warehouse. Tapos si Banana is nagmamadali siya kasi late na daw over. Hindi naman late. Ganito talaga to sila mga kahigala, no? 9 yung pasok. Tapos 8:30 kinahanglan. Nandun na sa trabahoan. Naksim talaga sa atin ba mga kahigala na pag 9 ang pasok, 9:30 nandun na sa trabahoan. Always late pala mga kahigala. Tignan nyo yung lakaran namin. Yan, si Banana is nag-short din. Sana all. Kaya di pwede tayong maglalakad dito. Tignan nyo ang lugar. Nandyan na kami, oh. Mga 1 minute na lang. 1 eternity later. Pauwi kami mga kahigala para lunch. Babalik kami mga 2 o'clock. Kay gusla na mga higala. Kinuha na ni Banana ang car kanina. Kain na! With rotis and salad. Masarap. Your mouth is dirty. Your mouth is dirty. Girap ni Jan. Oh, delicious. Taon po, gutom mangitag kwarta, no? Gutom pag maghanap tayo ng pera, kahit saan talaga, busla. Hey!
I have to do the dishes because Mom is tired, from working hard. Siya yung nagugas mga kaigala. I'm very tired ba? You're very, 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 very tired, huh? You have more work to do this afternoon, okay? So don't be tired. Okay? Oh my Biyaan na sa God. tuni, banana mga kahigala. Oh. Palaging nagmamadali. Wala lang isang oras yung rest namin mga kahigala. Balik na naman tayo sa trabaho nito. Kakarating pa lang namin dito mga kahigala. 6 o'clock na ng hapon pero lamdag paghihapon. Si Banana is nandun sa labas, nagkabuog tubig, kay wa na'y tubig. Oh Galing my din siya God. bumili ng chicken livers kasi magluluto ako ngayon for tomorrow para i-microwave na lang natin no, pagdating namin dito bukas. Arang kaluoy, kabo pa more! Yan lang ang gamit namin mga kahigala, magkabo-kabo lang kami doon sa labas ba, nakita nyo naman siguro yung mga daan namin na mga videos. Ang kaluoy si Banana mga kahigala. Fresh na ako mga kahigala. Need talaga na maligo kasi si super abog doon. Grabe ang abog sa mga stocks mga kahigala. Tapos nagbubog-lubog ako doon ba sa kaiihap. Mag-start na ako og luto sa chicken liver mga kahigala. Nagdagan si Banana doon para bumili ng chicken liver kasi kalimutan namin na bumili kasi pumunta kami doon sa supermarket as in prutas lang talaga ang nasa isip namin. Yung marami kang ginahuna ba makalimutan mo na pag wala talagang lista. Bukas ng umaga, rice na lang ang aking lulutuin para easy lang. Yan na ang liver mga kahigala. Ready na para bukas. Kakain ako ngayon ng dinner. Maglanlan lang ako ng longganisa at lumpia. Diet tayo ngayon. Kasi bukas kakain tayo ng maraming rice. Tapos nito is prutas na naman. Si Banana is nagkapi lang. Tapos chichirya. Sima-sima lang si Banana mga kahigala. The next day. Good morning mga kahigala. Work na naman mga kahigala. Hindi na ako nakapag-alam sa inyo kagabi kasi as inatulog talaga ako. So mga kahigala pagkatapos kong kumain. Ngayon is nagluluto na ako ng rice. Yan. Naka-ready na sila para mamaya lunch. At magdala ako ng banana at tubig namin na may lemon. Lunch break na naman mga kahigala. O si Banana naguna-una na naman og kaon. Yan kasi hindi nagbre-breakfast. Oh my Yan God. tuloy. Di ako masyadong nagutom today mga kahigala kasi kumakain ako ng breakfast na pandesal. Si Banana is nothing. So ito na ang liver namin with rice. Umulan dito mga kahigala. Hapon perting inita. Ngayon umuulan. Back to work na naman mga kahigala kasi 2 o'clock na ng hapon. Pauwi na kami mga kahigala pero dumaan muna kami dito sa Checkers para bumili ng tissue na doon. Si Banana lang nandun sa loob kasi sakit yung mga paa ko. 5:30 na dito ng hapon. Sabi ko kay Banana, magkabo-kabo na lang siya ng tubig kasi ang tissue ay sobrang mahal na dito mga kahigala. Sabi ko, tipid-tipid muna tayo, so magtiis ka na lang sa tubig. Ayaw niya talaga Oh mga my kahigala God. kasi wala daw siya naanod na magkabo-kabo. Hugas-hugasan ang lubot. Model sa tissue. Ang dami na talaga binili niya mga kahigala. Time to cook na naman mga kahigala para bukas sa lunch namin. Chicken, tapos salad again mga kahigala. Iboboil ko na naman to daan mga kahigala bago ko i-fry. Magbabalik ang inyong kahigala. Tapos na ako nagawa ng salad at ang chicken is nagbukaw-bukaw pa mga kahigala. Ang kulit ni Banana. Anyway, mga kahigala, is may isi-share ako sa inyo na nakapag-desisyon na kami ni Banana sa offer ng kanyang amo. Ang aming desisyon is oo, pupunta na lang kami doon. Sasama na lang kami sa kanya.
napaka-sad na happy Oh my kasi God. ma-miss ko ang mga friendship ko dito. Alam nyo na, marami na kaming mga banding, di ba? Tapos pagdating doon is another na naman, mag-adjust na naman tayo. Tapos kaunti lang ang Pinay doon. Wala kaming magagawa. That's life. That's life, mga kahigala. So, yun lang, mga kahigala, ang masishared ko tonight. Tonight na, kasi gabi na dito. Ingat kayong lahat dyan. Babus! That's all for today, mga kahigala. Good night! Be efficient, be humble, be simple sa buhay para always happy! Just levitate.